Hello mga ka-idols, welcome mo muli dito sa Armenio Reyes YouTube channel and TikTok account. Okay, we are approaching now the island of Barangay Siapar, Anda, Pangasinan. Okay, together with the trio of this boat. Okay, together with my co-referee, Mr. SPP Referee Aquino. Pare, ano ka naman, makikita ka sa vlog eh. With my anak junior, referee din siya. Okay, ito po yung port ng Siapar Island. Tatakbo po kami maghapon dito. Nakaroon po kami ng 4 games. So it's about 9 o'clock AM Manila time. So matatapos kami ng 4 games siguro mga 5:30 to 6 PM. Alright, so ito na po yung port at island ng Barangay Siapar. Okay, together with Boss Benjo, yung naka-backpack ng blue. Siya po ang big boss ng mga fish cages ano rito. Yan. So aakyat na po kami. At may nag-aabang na ring sundo na tricycle. Thank you, boss. Thank you, sir. Maglalakad muna kami. Wala pa yung sundin namin tricycle. Pwedeng lakaran? Ay, malayo-layo kuya. Ay, akala. For today's video ko na kuya. Lakad po kami. Yes sir, ito si Boss Benjo, kasama namin. Manood muna kayo. Hello po. Hello, sige sir. Manood muna kayo. Sa vlog. Ito. Kunting lakad lang kasi andun yung aming sundo na tangkal or tricycle na top down. Ay, Jake. Vlog, hello, vlog ako. Vlog ako ya? Oo, ipopost ko mamaya ito. Ay, sa. So ito na yung arko. Ano ko kaya? Subscribe tayo para Armenio Reyes sir. Ha? Armenio Reyes YouTube channel. Ito na yung ating Barangay Siapar. Ang kanilang arko. Shout out sa Team Laod. Shout out daw sa Team Laod. Dito po yung ano pala. Dito pala yung barangay ni Kaasi ng player ng University of Luzon sa Dagupan City. Alright. Coach Kill dati. Coach. Ay nagturo sa akin maglaro ng basketball. Okay. So maya-maya po uli dahil medyo maglalakad muna kami ng mga ilang kilometers. Sige po. Okay. Matulog. Ayan na.